Di ba ang lambot? Amazing, ang ganda. Yan. Kumikintab. Korean glass skin effect. Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, ang gagawin ko ay magre-review ako ng isang facial mask na alam ko talaga makakatulong sa inyong magpa-fresh ng inyong look. So kung gusto niyo malaman about sa product na ito, keep on watching. Bago pa lang lahat, if you're new to my channel at kung nagustuhan yung aking content, don't forget to subscribe and click notification bell para updated ka every time na meron akong upload na mga bagong videos. And disclaimer lang, ang facial mask na ito na isi-share ko sa inyo ay napakaganda sa aking skin at talagang pakiramdam ko fresh na fresh always yung aking look. And hindi ko rin masasabi sa inyo na ganun din ang magiging resulta sa inyo. Pero kagaya ng sinasabi ko sa inyo palagi na walang masamang mag-try. O, diba? Malay mo maganda ang maging effect sa inyo at gumanda ang skin nyo at always fresh kayo, o, diba? So, ang sinasabi kong facial mask ay tararan! Ito ay yung product na ESFOLIO. Actually, yung brand na ESFOLIO is sobrang favorite ko. Itong ESFOLIO guys is made in Korea. Talagang tinatangkilik ko ang brand na ESFOLIO sa kanilang cream, sa kanilang eye cream, and ito nga, facial mask na ito. At basta ESFOLIO talaga ay napakaganda sa akin yan. Ito namang facial mask na ito na Vitamin A Ampoule Mask Sheet Premium Essence Mask Sheet ay ngayon ko lang siyang matry kasi yung tinatry ko parati dito ng facial mask na ESFOLIO ay yung I think yung aloe vera ba yun or yung egg mask. Pero itong Vitamin A ay hindi ko pa siya natatry ngayon pa lang, kaya gusto ko siyang i-share sa inyo kung ano yung magiging resulta nito sa akin, kung magugustuhan ko rin ba siya. So bago ko ilagay ito sa aking mukha ay i-share ko muna sa inyo yung kanyang mga kiniklaim dito on how to use. Cleanse the face and apply skin softener. Yan ang number 1 yung instruction. And then number 2, place the mask along the facial line. And number 3 instruction is remove the mask after 15 to 20 minutes and gently rub the essence on the face until it completely absorb. So hindi mo na kailangan bandawan pa. Hayaan mo lang siyang magstay overnight yung serum sa inyong face. Mas maganda itong gamitin kung gabi bago matulog. Ang ingredients niya is andyan din: water, aqua, glycerin, alcohol, PEG, PPG 17, 6 copolymer. Marami siya guys. Hindi ko na lang basahin. Ayan, ibigay ko na lang sa inyo. Yan. So, start na tayo. Nilagay ko na ito sa aking mukha. Actually, nag-ano na ako guys bago ako humarap sa inyo is naghilamos na ako and ready na siyang lagyan ng facial mask. So, ayan, binuksan ko na. Yan. Ang bango niya. It's super mild. Yan siya. Ang lamig kasi nilagay ko to overnight sa reps. So, ito ang hirap naman ito. Naka-fold kasi. Yan, paano pa ito? Saan siya? Ayan. Saan ba yung harap nito? siya. So, apply na natin.
Wala akong salamin. Yung salamin ko is yung camera lang talaga. So, sana maayos ang aking paglagay. Nice. Ang lamig. I like it. Masarap talagang ilagay siya sa rep overnight bago nyo ilagay sa inyong face. So, i-leave natin siya ng 15 to 20 minutes. Yan, ayusin ko lang muna ito guys sa salamin para gumanda ang kanyang paglapat sa aking mukha. And then, balikan ko kayo ng after 15 minutes. Diyan lang kayo. Ako'y nagbabalik niya. It's 15 minutes na guys. So, tanggalin na natin. Lalapit ako sa camera para makita nyo kung magandang effect niya. Taron! Oh, ang dami pang natirang serum. Ikalat lang natin yan. Yan. Ang ganda ang kintab nyo. Pati liig lagyan natin. Amazing. I like it. Ang lamig. Malamig pa din siya. Hayaan lang natin yan guys na matuyo sa ating skin overnight, and then kinabukasan pag tayo ay naligo is banlawanan natin siya. O diba ang lambot? Amazing, ang ganda. Yan. Kumikintab. Korean glass skin effect. Ang lambot ng aking face. So see? Nakita nyo yan? Amazing. I love it. Try nyo rin guys yung facial mask ni ESFOLIO. Napakagandang brand. At maganda siya, hindi siya malagkit. Habang ina-absorb niya sa skin, yung serum is hindi malagkit. Ang sarap-sarap. Sobrang linis ng aking mukha. Yan ang pakiramdam ko. Ang sarap-sarap sa pakiramdam. At ang masasabi ko lang ay sobrang ganda niya sa face. Talagang nakaka-fresh, nakaka-sarap sa pakiramdam. At ang sarap matulog. Pakiramdam ko talaga ay sobrang linis ng aking face. Kaya ang sarap-sarap matulog. Amazing. I love it. So, yun lang guys. Sana nagkaroon kayo ng idea. At syempre kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to share and like and thumbs up my videos. And also don't forget to subscribe my channel. See you in the next video guys. Bye! Love you all. Bye!